شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga Muslim, pakataling umapman sa bulan Ramadan na madudua susun sa mga Muslim sa kapagalaway ranon. Paganay ron na so ditero sa piyaka dali-dali ka hay Ramadan kamakaysay sa kamakaw makusaragot. Na ikadwa katero na katayakapman hay Ramadan alagi dukaga iso kapun kasi. Diyan ko tapaganay katero na dasang kaanon sa badigyuto maptero o sirano to at titwa mga Muslim ang mapangingindawiran nagu tanto iranay kadali so kapakambaling ang kiran o Ramadan. Nagyang gutay kadwa katero na dadmang buwasang kaanon sa badigyuto'y katero o sirano to ipkasisingayran so kapusa nagikakagwadiran sa dirang kabaya ubap pakataling umas so Ramadan. Lumindong tanong si Kula Utala si Sagyang Kuta lagi duto ang mga klase mga tao. Paganaya pa kayo sa mga Muslim na inutano giipuasa. Inutano giipuasa. So kasumbaga tanong si Sagyang kanan apakaisa o inutano giipuasa na da masagugod na gumarayag asambag aruar sa kya talwir tano o kadnan tano ay isa sa piterya na hay siran ko amya maratya na inipaliugat kano so kapusa sa lagit at inipaliugat nun o siran ko amyaw na anyo kaang kanong makapananggila. Ayat tenudan tanuro mga Muslim nagyang kuta kapusa nagyang kuta ayat aang kanong makapananggila. Aya mituturuto na so sa taga katero sa basa Arab at betuan sa takwa na aya maana takwa na so kalidasi kurarangit wallah na dikataruto so maana agyang kana na takwa taman sa diron maasa agyang kaya dua ang mga maana niyan. Paganay ron na inggulalan so inisugo wallah kagyuto'y kakaparuli o kakalida si kurarangit wallah. Na ikadua na pananggilaan so inisapar wallah subhanahu wa ta'ala kagyuto'y ikadua sarat sa kakalida si kurarangit wallah. Samanan mga urip no Allah na tanto amadakal sa mga suguan wallahu ta'ala si ko Quran agu si ko kaya pakanggulalan yan si ko sunnah nagu tanto amadakal so inisapar wallah madadalam si ko Quran nagu madadalam si ko sunnah unabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi umakaibarat tagyang kana na dua si sagyang kapapantaga na masa so kapag-usaraw ng mga kangudaan sa gina ni mawabaloy a dos and don'ts. Isaon na si siyang kaya traffic na ginan so go agustap. Sa patot minggulalanan o Muslim kaanian kalida si surarang ito Allah. So mga inisugo Allah na sumipantagon si ko Ramadan na lagid kinisugo niyan si ko kapusa. Sa miyaloy si sa suratul Baqarah ang iyong kuta ketron Allah sa tigina faman syahida minkum syahra falyasum sa tawa pedrkan wa kama sa aniyan so ulan-ulan na Ramadan na pusa iniyan sugo ano to sa kapusa iro. Lagid pan kekuatan wa ibarat
So mga padasimba sa kinisugunon si Quran, lagi do sambayang agusukab gay sa zakat, sa kiyatiron wallah wa aqimus salata wa atuz zakah. Upama kapaka paliutan si ko mga simba, akalalayaman, na itugalin tano si ko kandudulo na ketuon tano so kapipi kung balalokas na lagi tumambupad sa suguan wallah sa keteruan yanon wabil walidaini ihsana usumbala luksiyo na pipi inyo tanto amadakal susuguan amadadalong ko Quran na gusi ko sunna sa matag tanwan ng kiyabgay sa ibarat. So man sumipantagon ko mga inisa parwallah na aya kekuatan ron na ibarat na sukialwin yan sa hadith o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kumipantag ko kapusa di ketarutok so kaya di ketarutok so antap ko kapusa taman sa di isapar o di pusa sa ginawa niyan so kapanampara sa gusto kapamukag kapamaganta na gusto langon amarata akatero lagid mambu kinisapar nun si mga Muslim sa ubayran di matero so katero adages nagukatero akaprarasang igira ayami pupantagiran na sumbalalok siran. Padanan sa inisapar. Nagu ikatloy barat na so kiatirwan wallahu ta'ala siku kiapasad o mga ayat o kapusa sa kialoyan yan sa suratul Baqarah na ayat na initundog yan na so kiatirwan yan sa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil uban niyo kana so mga tamukyo ko lataltiyo sa di kauntol nagyuto na ini sa par ami pantag ko di ka pa kukwa isa tamok di pa kaukit si ko bitikan yan si ko agama Islam kapumbaloy haram so kakwaon utitanggi sa adama ka ikral na udama karila sukirkot. Padapan sa ibaratanan sudi ka na ko riba pitubuan ataralo akyatek takpian sa lagi da kyatero Allah sa Quran wala ta'kulur riba adha'afan muda'afa sa mga Muslim upang makabatan din pagilaya so Quran agus sunna na tanto mamamlapal sa mga inisapar apatot akapanang gilairon o Muslim kaanian matarutup sumana giyang kutatakwa ama na sukalidasi kurarang ito Allah. Sa ketun ka piayabu bati ang tanong agi suratul Hujurat na ketun tanong agi ang kutamadakal ayapo na niyan na la pamana dingka penggulaw la, dingka suwa, dingka penggalbaka. So ginan na pala lalangan na ini sa parwalaw tala kaan matarutok. Agyang kuta maanaw takwa asuking gulalanan ko ini sugu Allah na gusto kisaparan sa ginawa ko ini saparyan. Mga Muslim, fitiru Allah ta'ala sa Quran. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ay maanan yan na subulan na Ramadan asurun minipantag at kiniturunan ko Quran at turuan ko mga manusia gumangararayaga karina agu furqan manap miyaka sibaya ko benar agu suribat. Sama to mga urip no Allah Ta'ala na tumugalin tanong si kung mga kalbihan o Ramadan aya paganay ron. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan asabna ramyakaw markano so ulan-ulan na babarakatan. Inipaliugat terkanurun wallah so kapusa.
nagulalakaanon sa mga pinto surga, nalalakabanon sa mga pinto naraka, nagupapatong nun sa mga seta. Na mga dadalmon so kagagawi at tumo adi susanggi bulan ulan. Sa tawa di makambagi ang kumadadalmon, amapya na sabnar, as kanya ni kiyawiswisan. Samanan, na miyalipan si ko hadith Qudsi asuma ni galba kumbota anu Adam na parar kanya. Inuntabu sukapu sa kamataan na pararakan at igwallah. Usakan nimbalaso. Mga Muslim, batano di kataw ya sulangun wamaltano na ayang balason na suwallah na ino niyang pagaluya aso puasa na parar kanya na uskan niya nimbalaso. Dilin duwa na adna sabab na ayam niya to na sa sabab na sabab sa sukapusa na tulabus pantagbu sa ikasuswat wallah kadi kasuldan kapakilaylay kanaba lagi upang mau kasambayang pakaya adna miya kay layar ka si ko lagi dumamasad niya ni kasumbeng sa masjid na padno to sa upamana kakat si ko kapakilaylay. Kapakaya migay ka sa sakat na adna miya kay layrong kaya minuminus na subigan na kaon na kapakaya makakakat panuto si ko kapakilaylay. Gusto mga pdasimba lagi do kapag umra, gusto kap na haji, apkilay ikaw mga manusya sa dingaw ni kinggulalan. Sukman sa puasa na tulabus na pantag po Allah, kadad na mataw sa baka dipusa, amay kadinggap tetaro dang katerua, na dad na baw na matawarwar ko kad na naka ay sa ayang kambudisyo swata. Ito'y sabab, ay nisanggay niyan mambu, swimbalas yan nakasi ko kapusa sa tigyan, akagiya, tiulabus yan na pararakan, na tulabus ang kumambuso pa man na kambalas yan sa sakaning balason at tigo Allah sa kialo niyan sa hadith Qudsi na mga Muslim padadun sa kisasanggay niyan sa kambalasirun Allah Ta'ala na sukialo niyan sa adna pinto si kasurga na bituan sa baburayan pinto arayan aya kialo niyan sa hadith na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam mataan na adna pinto ko surga pembetuan sa baburayan sa taluan sa mga barapuasa napakasulden siranon sa anday kapakasuldo muri-puri kiran na pakilakbanak wallah yang kuta pinto na baanan dipad sa upama na kinisanggay balas o puasa giyang kuta piyaki suldan na kaadar pa Koreano kaya pakasuldo ka na piyakilakban wallah na daamata amya kailay kumadataguro naguda tangila amya kanagun naguda mititik kupuso umanusya sumatatagu matatagu balas agwi kasunod ubara puasa sisagyang kutader pa piya kasultan mga Muslim pag sa kalbihan o kapusa kapakasapa at yan ko mipusa si salungan na mauri sa miyakasayan so kapusa sa manusya dinyan diteron kukadnan ahay kadnanakan na piyaki targa kanun sukakan abu sukay nung si kudaw daw ko Ramadan na pakisapa at nakarakan sa idinan wallahu ta'ala so kapusa na pakasapaat niyan pakisapaat yan ng agyang guta tao ami pusa so puasa na rin din at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam sa igira di pusa so isar kano na ubadi panamparasa ubadi teru sa dapan tagian
sa upama kaadna makiptidawaon o di na pumanintaon na tiruan niyan amata na giya ko di pusa. Giyanan imya kalala kalong o Muslim nagukuta o Muslim sa dinyan kabaloy ang mangindirbala o dinyan kiswaswa ko sirano to kararangitan nagu di mangiluba sa riduay niya. Kaso Muslim na mababaya sa kalilintad, nagu mababaya sa kapakinggiginawai, nagu mababaya sa dinyan di kiraranga dunyan seko pagarin niya na Muslim sa diyong kiswaswa igirap kerangitan. Padanan sa kapakalabiyo Ramadan. Mga Muslim, miyaloy pa sa hadith, amata na bagian o gipo sa supang niya tatarimaan. Siko kisampay niya, masa akatengkas. Siko iftar. Siko padpana sabdan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na talususun so pang ni tatarimaan wallah. Paganayron, agyang kuta pang ni o malalalim. Gu ikadua na supang ni o di malalayag. Na ikatlo na supang ni o di pusa. So giyanan mga pang ni adad na banyan lat o di mamang ni aguso kadna niyan sa tanto amala. So pamana katirimaon Allah. Mga Muslim na tantua madakal so mapambitiratan may pantag si sagyang kay Ramadan ang suka pusa ka sumipantag ko kaginawa na gusto kapamagay na gusto kapamagana si ko Ramadan na tanto ang makalabi adi sa mga padagawi sa miatero Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tawa mapakateng kasiyan so tawa mi pusa na bagian yan so balas lagi duwing balas sang kutwa tao amya pakakanyan sa giyang kuta balas na kanabakalbat ko imbalas sa giyang kuta tao amya pakateng kasiyan isang amya paganan yan. Gusto nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kaya pakatiten yan si ko Ibn Abbas na miyatero yan. Miya panutulo Ibn Abbas so Rasul sallallahu alaihi wasallam igira Ramadan na da makapuon si kuwalay niyan banyan di pamana kebgi sa api antuna upamakuan pangalimo agu pangaling gagaw sabab kudi kapag umano-mano kaginawa unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira Ramadan sa aya kay baratan yan nagyang kuta ar-rih al-mursala managyang kuta ndu ang mamumundas at tanto magaan kaya sabab sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na igira Ramadan na tanto magaan sudin yan di ka pamagay ka daden aw pamana baon makapagino aba penda na pemikiran na gunyang bumbagi giyang uta makaibarat sa lagi dundu ang mamumundas andad niya na miya kapagino nakibgay niya nun naminibgay niya nun sa magaan sumagaan sa manuto mga urip no Allah na tumugalin tanukman si ko mipantag ko Quran si ko kapambagiron sa malainang ka igira bulan Ramadan. Paganaya kaaloy tanong si na sa tawa kabayaan yan aming bitira inyan sukad na niyan nabatya sa Quran. Gusa tao kabaya iyan ang masapa to Quran sa alungan ng Maori nabatya sa Quran. Ito'y sabab so kabatya sa Quran naliw pa sa nami aloy tanong na nauma ni batang kebals
o pambatiyaon na sa timana hasana. Ibarat na gumiraw ka alif lam mim na kanabuto sa timana ko ang batang. Kaso alif na sa timana batang, so lam na sa timana batang, so mim na sa timana batang. So ema na nagyutubo na tlog na batang. Na so sa timana hasana na naayatimbang yan na 10. So ubang ka din, pagito nga. So paman na hasana ka timo kasi ukambati ang ako Quran na dead na itong yan o kadaklian. Na padanan o paman na hinibgay walaw tala balas ko sirano to akambati asi ko Quran na batagula boron igira lagi de Ramadan. Giyo ko nang kaya paman na kasigidruk tanong kay Ramadan na malutan o pakausuran. So paman nakapambati tanong sa Quran. Iman to na dead na batan o kidawa ko kasibutaw ka minitugalin sa English, na minitugalin sa Tagalog, na minitugalin pansi ko ba sa tanong rana na balin tanong so kambati tanong sa Quran si sagyang kaya Ramadan na sigad kana ba ka pagurad-urad si ko kapakatamat ka ay pagurad-urad ang tanong malana so kasabuta tanong si kumana niyan ka giti ka ketarutok o turuan na gulim mo akib ganyan raktan ka tanto amala sumbidaan o pambatiya ayabu sisiyap niya na sa mga batang yan gusto pambatiya siniyap yan sa mga batang yan nagusiniyap yan pansumanan niya. So, giyanan, ikapakang ganyan raktan maguna. Sa manutong mga urip mo Allah, na di tanong pan kalilipatan, agyang kaya Ramadan na musim akatubat. So, nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyalin niya sa hadith, agyang ko tatigyan na as-salawatul khams, والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Ama na ito na so pagiltiltan giyang kuta sambayang 5 agusto Juma sa taman sa kisampay niyang ko Juma tundugon na gusto Ramadan taman sa kisampay niyan si ko Ramadan na tundugon na palayaw to pakapunas si kung mga dusa. Sa kataon tanong, so kialoy po no hadith, may pantag ko sambayang, au pamati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa adun, ang papayguay, si kurusuan na tuwakiyo, na makalima ka nuron makapigo si upama, na salungan, ano pa nakalamba aludiw? So mararani, da kalamba kaya, miya kalima ka makapigo. O gaid, na upama ka baadin di yung kausi pagyang ka ng sambayang 5 na mararani so Jumat sa kapakatalinguman yan na kapunas yan nagyang kuta mga dusa di yung kagagyang kuta 5 wakto na upanuwad na tantod na upama na tetaab dusa buring na daun magagaw 5 wakto sambayang nagugyang kuta Jumat na kapakaya kate pakatalimang kay Ramadan na ayawn pa ka tarutop sa kapunasyan nun nagukakalimpiwan yan nun nagukakasutian yan nun kaya niya maratean na tubat kanuk wallah sa katubat nasuha maana di din pumbabalingan na sa ipanagipun tanong si sagyang kaya pakataling Ramadan akap tubat tanong nagu tepapay tanong si Wallahu Ta'ala nagumang ni taron sa rila nagu burger sa di tanong din kambabalingan na nagyang kuta mga dusa miya suwag tanong sa miyaw na sa di pan mapupuso Ramadan na irilar tanong Wallahu Ta'ala Pero Allah awaqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Pitero kadna niyo apang ni kanurakan katarima nakrakan. Gusi kung mga ayat to kapusa na mialoy niya no nagyang kotatigina ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib
ujibu da'wat ad-da'i idadaan. Amaya tigwala kay pagisa, amaya tigwala kay pagisir ka uri penakan. Ipagisa kur ka uri penakan. Na teruang kaasakan na miya karani-rani. Terima anakan so pangni upamangni igirami mangni. So anda manaya editano kapamangni. So kapakadakla ko pangni si ku Ramadan sun ta'ala ipanguya traktan sa kapakadakla tanuron ka kanaba lagi du manusia kadakla kapangningaw nagukarip sa kapangningaw na ketaguan sa kagwid naguketaguan sa kaligit na sulaw ta'ala na miya suti-suti ada niya nanan masipat uba kebukli naguba kagwid si kumangori panian sa kapamangniran. Mga Muslim Oriano kiyaw siya tanusan na magaan ay tundog tanuron sa pamakabatal ko puasa kagiyay na lalayon na yung pamapkausay ko paman na uman sumagad so Ramadan na kapag kasigaditan ron ni manto na pakaukit sa mga reminders ka sumusuat o paman na dapan mga pira bugawi manto na pakataling uman so Ramadan na antano miya katanud na gu kaya tadmi unto na yung mga ngani na pakabatal ko puasa. Una ang tanurun so kakanagukay no. Ugaid, nagyang ka nakakanagukay nung sa kayalwin yan sa hadith na may kaming gulalan sa karibat, nagukalipat na di pa kabinasa, di pa kabatal si kupuasa. Lagi dupan o mga lagi dupan o injection, isaw na dextrose, di niyan kasambian sukakan, di niyan kasambian supangnangkan. Amay ko ay bupa maantapon, nagyang ko ta kabali niya na bulong na di pa kabatal si kupuasa sa kayaloy niyang fatwa o mga ulama. Padpan sa pakabatal kupuasa na sukapakaliw umani na palitan si matao si kulangon o pamo kaya baligan malagi do miyukit sa kambabangunan sa walay anta ka so kang hita ako sanguran anta ka kambantay sa talandiyang bukuni ka so kambantay sa talandiyang na malagi do Ramadan anta ka di Ramadan na inisa pa so kapag isili ako karuma na amay ka kasabapan sa kapakaturo numani na pakabatal to si kupuasa siyo tumiyakang bida-bida ko tetangisa ko pamanamalay gangan sa ginawa aguso malubay gangan sa ginawa niya. Padapan sa pakabatal sa puasa so kapakitandok so tiga araba ihtijam o di na hijama mana so kapwa ko mga yamatay rugo isaw na mga rugo pamanakuan mga rarata si ko lawas umanusya at pakaukit sa pamanakap tindukiron at pakabatalo to si kupuasa. Amay pamang ko matag miyakibadut sa ngipan amay to alumini warugu isaw na kinuan sa may to warugu kagibu ka pamanaka pagileon blood test nagyuto na di pakabatal si kupuasa. Padapan sa di pakabatal kupuasa so kapigu o di nakapamakarangay. Kataon-taon so kapigu na amay ka paman na pagkabagay sa paman na kapipia ginawa si kudipusa nagupakatumbangon si kukapkaurian na dito pakabatal si kupuasa. Niya panutula so Abdullah bin Abbas si kukelok siyan na tuminiba ba sa pamanap tenglan yan sa'y na dirun di papakarangay sa dito pakabatal si kupuasa. So kausar sa miswak yang gota ipalimpyo si kungipan na dito pakabatal sa si kupuasa si kuapianto na din aura si kukadaon daw na anang tanong ba katawan na pananggilaan. So, pananggilan umani sa di pusa, ubad na pakasul si ko pamanakwa. Pisumba niya.
kita kaseroso pa man na kausar sa brush, toothpaste, pa man na pananggilan kabad nubad na pakasuldun sa pa man nakuhan, lawas ka sa na pisimba na ka na dito na di pa batal ko puasa. O paano ba kasala ka kanabang kapitiba ba na namya kasuldun? Na amay ko dang katiba ba na matawag no to sapato o mga ulama di da mabatal sa puasa nga. So pag-usar na pa man ang mga pumakatikan ko ngari, isaw na tangila, isaw na ngirong, mata na palew to di pa kabatal si kupuasa, kasabab sa daw tumitong sa panganangkan isaw na pahinginuman, ako na ba sambi o pa man na pahinginuman ako panganangkan. Nagudama kaukit ko pa man na pakaukitan kung panganangkan igira kanso manusia. Padapan sa di pa kabatal ko puasa so pa man na dasi maaloy kapakaya o kasagad yung tatanggi sa pa man na di pusa na isa niyang kumarani ron alim, ustad, isaw na katawin niyan si Sagyang kaya pa man na kapusa gusto mga ndo wag may Islam kaan nun ka liwanagi o pamakas kanyan na mababaramaan na usaw na din yan masisigurado so kukumanag yung kutaw pa nakasasagadan yan sa mano to mga urip ng Allah Ta'ala na ayabudatan si maaloy na sumipantag ko mga tawa kapakaya itargiran sudiran di kapusa sabab ko matatandua minibalang kira na sendud. Paganay ron, nasuad na mala sakit yan. Nagina ng babatang sa Quran. Agyang ko ta kialoy ako kapusa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Pamana so gdam niyan kaya patutan upama sa kapakabukan niyan kanaba matag lumasa isaw na sakit ulo na miyapa kayo pamanitargin so kapusa na makabedbut pamasi ko mga pada gawi lagid mambu o agayong ta sa ayat to na miyalero nagyong utadim lele miya sa unso sarat o kala kapleleg na gusto katataguin sa lakawan. Padupan sa pamanaga pa kay targin so kapusa na so di pa kagaga lagi dumiyang alokas na ayabod na kisasanggay pa man nakitirg niya nun nakayas kanya na miyang alok sa din pa kagaga na kanaba pa kabayad papakabagay ba sa pidya. So ad mo kauseta nung ko pa man pantag ko kita kabagay sa pidya. Lagid mambu o paman na matatagun subasa dudun subasa kung mga bay nagusugupon mimbota paled na nan kapakay targiran so kapusa ay mata na disira makapusa na si ko kasutiran kung mga padagawi na kabayda nira nagyang kuta mga gawi iya kaya bukaan nira padipan so paman na maugat ay ikawan niya na ginawa niyan isaw na ikawan niyan so ikaririmbit yan wata na gito na kapakay pa na itargin so paman din ikapusa sa kapakaya si ko kapaka mbawata yan na kabayda niya nagyang kuta kaya bukaan niya laging pananan o pamana dimbarumita na susuan ikawan niya na ginawa niya ikawan niya so ikariga susurun pananan sa upaman na may pakairon sa upaman nakabuka Oriano itong mga urip mo Allah na nasitan po sa sagyang kaya mga kalangkapan mga sunna si ko Ramadan paganay ron na sumipantag ko sohor ginagyan ko ta igira datan upan na pamanakuhan dap mo mas waktu fajr na kentano kaya sabab sa kelyon sa hadith na matagun su baraka agyan ta tigura sallallahu alaihi wasallam tasaharu fa inna fi suhuri baraka
Napadin sa bayan-bayan no barakan yan, nagyang kuta di kakirgni ko di mamuasa, kaya sabab sa pamana niya ka pusa na padutuap karanda no pa mo napasyan sa pamana niya di ka pusa. Tanto na mala ambida niya na gusto pa man na di pusa ada no pa mamakan sa sokol. Ikadua sunna, nagyang ko takap sembuta si ko kaplapis at tigtano pamaso iftar. Di mapia uba pamanamiyaw masuk kapag iftar na baso di pusa na iplandawan niyang pan sa mga padaw paman na oras, isaw na mati oras sa kapakatigyan na di ako pa na pamada ko pang kaori, isaw na kapakay pa napakatundog na kang sudwa gawi na pangalian na rin na uba makuha kaambog, isaw na ba makuha kapakilaylay, kapakinagan kami miya binasa supo sa tanong. Sa ayat na sungkad tanong na susunna sa kapangabalaga si Kwiftar. Ikatulo na so kapakadakla ko kabati sa Quran sa lagi daki aluya tanong sa miyaw na apakasapatak tanong si sa nung namori. Na ikapat na so kasambayang sa tarawih. Ginan na tanto miya kalason na si ibu pa mamya di manggulaw la si Ramadan. Agyang ka na namipantag ko sambayang at tarawih. Na ikalima na sukabagay sa mga sadaka pamanaliw pang ko zakat tano sa katutamok tano igiraw paman na mala sukawiyagan tano na kumbagay tano pan sa mga sadaka kanabaw misa sarat so paman na kalayan na gusto kayo ito yan kasag na kagatano paman na maliwanag si kupuso tano agu baman na di tanong mi presendit agong liw pananan si kupaman na zakatul fitr si sa dapan kapupo so pamo Ramadan YouTube man na paleden paliugat akib ganon ubabay mama lokaswata paman na kanabaw to zakat lagi do zakat to tamo kagito na zakat to kaya pa mo sa siku Ramadan na kibagay tanong na to na aya ikanam na so lalayo na katatadmitan si wallah si ko daw gagawi si ko Ramadan ginano pa may antap tanong na gu singanin tanong sa mapad tanong si ko mga dhakirin o dhakirat o pa man nagimunta mga tao lalayo nirang katatadman sa wallah mama agubabay na paled na nano pa malas o kasusunatian si Ramadan. Ay kapito, kapusan sagyang kaya mga sunna si Ramadan, tanto amala ay titiya ka pun wallah balas sa kialuya Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumipantag ko umrah. Amay kakagagang kaso kapag umrah si Ramadan na ay balas yan na lagi dati Rasul sallallahu alaihi wasallam ubalas ukapnay haji padakon yan pamanapad ka sa Rasul sallallahu alaihi wasallam sa oriano to mga Muslim dato agubay na setan no pasintagwi sa diyang kaso paman na minibgay tanong bandingan mipantag si sagyang Ramadan uba di subandingan na tanto mabelang na gumaulad na gumala sa matagunayo pamasabagi sa selam na kanskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون